Kaway-kaway, welcome sa mga onra kay may snack. Wala na kuan, ma'am. Mga dyan nagunta sa tanan. Ako, ibutan ako ng kasi sa awas sa Diyos. Sa mga blessing sa ngayon sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Ang inyong manalangin. Kinutlo, bilang sa Evangelyo sa mga Israelito. Jesus ngayon, bisan ng balay ang ako, nahan niyo Panginoon na panagdait ang yan ng balay. Hindi ko may naglayo kung may umaw sa panagdait. O Diyos, maumahon nga mahal, imong itugyan ang kalibutan at ang bunga ni sa among pagkatuman, aron na pinagi sa among pagudlay at pagpaligaw, makaambit sa tanan ang mga benepisyo sa imong kabuhatan. Panalangin niyo ini, ang tanan mo gamit ninyong balay, isip ti baligya o mabay, aron pinasubay sa ustisya sa gugma, makatagan nila o galinong na nagtrabaho alang sa kaliwan sa tanan, upang matulog sa kalipay na nakatampo sila sa kalampuan sa kalibutan. Inyong ipangay, pinagin ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa hindi ginilig ko. Magpampo kita, sulod sa tindahan, ang mga namong mga kasalangit, pagdating ng buhalan, ang tinamang ang maging halian, magtunang ng pagkuhuli ng sa itapoy ng sila. Ang pagkaman sa matagagdaw, yung apat ka naman ng dawa, kasi ito ang kami sa mga sala. Ingod ang pasaylo kami sa nagasalaka naman, kung hindi ko kami ibigyan sa kanilay, ginagawa mo sa kami sa kadawatanan. Ang himaya ng Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, mulahan ikaw sa babae ng tanan, mula na sa mga buong sa tiyan ng mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, higyan mo kaming makasasala, karon sa oras ng aming kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, mulahan ikaw sa babae ng tanan, mula mo sa mga buong sa tiyan ng mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, higyan mo kaming makasasala, Isa man karon sa ito. oras ng aming kamatay. Sa oro ni nato mo. Ang himaya ka Maria, napakasasya, ang kanino sa kakanino, dahil ikaw sa babae ng tanan. Ah, naman si Father dapat mo. Porta mo ito. Himaya ka Maria, napuno ka sa
grasya. Ang ginulog sa natin. Malani ka sa bayan tanan. Mula mo sa mga sa Piyang Jesus. Sa Maria, Bawat sila sa sulod, ma'am. sa oras mo na tayo. Magmahal ko siya. Ayan po kami sa laro sa wala na kasi 20 pa siguro ka pinama or 30. Nagmaritis naman tao eh. Hmm. Gwapa po ng isa no? Dari ka sa Ito po ang inyong mawala sa panalangin. Pinapunta ng kanina ni Kristo, magari sa iyong mga kasing-kasing, kulit bandian ng pulot, magpabilin ng pagkainyo, para bisa ko sa inyong pagkawag sa pulot, at sa buhat, inyong ginagawa sa kanina ni Kristo na po Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Nausapan. kung dalayan ka ninyong pagkawag ng Diyos. Ang buhat, congratulations. Congratulations! And then we were requesting for balloon. Okay, tayo ma'am! One, Hindi ko 2, 3, and go! Seven! Ay, wala pa! Clap for yun! Yay! Congratulations! Request, madam. Yes! Okay po. Sa lahat ng sunod po. Kuha din ba? Asa ba?